Okay, isang magandang araw po muli sa ating lahat. Welcome po sa channel ko, FeelKo, FeelMo. Tayo ngayon po ay nasa lesson 3 na po, which is yung Korean syllable blocks ang topic po natin. Natapos na po natin po yung part 1, in which po napag-aralan po natin yung consonants na isinasama po dun sa mga vertically aligned vowels po. So this time po atin pong ipagpapatuloy po yung atin pong topic. Tayo na po ay nasa rule number 2. And before po niyan, meron po ulit akong inihanda pong activity. Pwede nyo pong makita po yung link ng Facebook account po ng FeelKo, FeelMo. Pwede nyo pong i-click po dun yung link po sa baba. At pwede nyo pong i-download po yung activity para makasabay po kayo kung paano po sila isinusulat. So tulad po ng akin po nabanggit sa mga nauna pong lessons, ang Korean characters po, lagi po silang pinagsasama para makabuo po ng isang syllable. Hindi po pwedeng isulat po na magkahiwalay si consonant saka si vowel. Lagi po silang magkasama. At least one consonant and one vowel po. So yung first character, lagi po siyang consonant. And the second character, lagi po siyang vowel. And the next character po, yung tinatawag pong patchim, it is always a consonant. So wag po kayong maguguluhan kapag may nakita po kayong complex vowel po. Hindi po sila dalawang vowel na pinagsama na sabihin po natin, oh may vowel na akong sinulat, then supposed to be yung third character ay consonant dapat, pero bakit vowel po? Iisa po silang vowel lamang po. Tinatawag po silang complex vowel. Okay po ba? So tayo po ipapasok na sa rule number 2. Kung nauna po is vertically aligned vowel, ngayon po ay horizontally aligned vowels po. So makikita nyo po yung mga single vowel doon po sa ilalim po ng consonant. For example po dito. So meron po tayong niyun, saka yung o na vowel po natin. So kapag pinagsama po sila, ang basa po is no. So ang ibig sabihin po ng no is or sagwan. Okay po? So, isa-isahin po natin muli. Makikita po natin muli po yung mga consonants po dito sa part na to. And then, ito po yung mga horizontally aligned vowels. Yung mga vowels po na lagi pong nasa ilalim ng consonant. Go. Gu. G. Gyo. Gyu. Okay po ba? Next. No. Nu. N. Nyo. New. Do. Du. D. Dio. Du. Ro. Ru. R. Ryo. Ryu. Okay. Mo. Mu. M. Myo. Mew. Bo. Bu. B. Byo. Bew. So. Su. Si. Sho. Shu. Jo. Ju. J. Jo. Ju. Once again, ito po yung fake consonant po kasi nauuna po siyang isulat sa vowel. O, U, E, Yo, U. So kung paano lang po bigkasin yung vowel, ganun lang din po siya as is. Kasi nauuna po yung fake consonant na iyang. Cho. Chu. Chi. Cho. Chu. Okay po ba? Ko. Ku.
K, Q, Q, To, Tu, T, Tu, Tu, Po, Pu, P, Pyo, Pew, Ho, Hu, H, Hyo, Hugh. Okay, nandito na po tayo sa mga complex consonants po. Ko, Ku, K, Q, Q, To, Tu, T, Tyo, Tu, Po, Pu, P, Pyo, Pew, So, Su, S, Sho, Shu, and last, Jo, Chu, Ch, Cho, Chu. Okay po ba? Pwede nyo pong balikan po kung paano po sila pinopronounce at the same time po kung paano po sila isinusulat po. Muli ko pong paalala, ito po isa lamang pong fonts po, isa pong font. May maaari po kayong makita pang ibang font kung paano po sila sinusulat, pero ito pong mga vowel na ito po tinatawag na horizontally aligned vowels po. Lagi silang nasa ilalim. Okay, makikita po natin po dito yung akin pong inihanda pong mga example po. So yung first sample po natin na meron pong horizontally aligned vowel na kasama po ang consonant is yung tinatawag pong pyo. So pinagsama po siyang pil saka yo. Pyo. Ang ibig sabihin po ay ticket. Ang next po is so. Ang ibig sabihin po nito ay cow or baka. Okay, ang next is ko. Ang ibig sabihin po ay nose or ilong. Ito po yung sample po natin kanina, yung tinatawag pong no. Ang ibig sabihin po ay or sagwan. And then mu. Ang ibig sabihin po ay radish or labanos. Ito naman po ay myo. Ito po yung tinatawag pong tomb or libingan naman po. And then to. Ibig sabihin po ay again or muli. And then show. So halos pares lang po ng English, show or palabas. And then view. So pares lang din po ng English, view. Yung show po kanina saka yung view halos hindi po sila ginagamit pero sa Korea, pero gagamitin lang po natin sila as sample po dito. So view or tanawin. Okay, ito po yung chu. So ito po yung pendulum. Pares lang po sa Tagalog na pendulum po. Okay, pupunta na po tayo sa mga activities po natin. Pwede nyo po muling balikan po yung mga examples po natin para ma-review. Alalahanin po kung paano po sila binibigkas at isinusulat po. So may example po tayong muli. Ang English po is cow or baka. Kung maalala po ninyo, ito po yung pinagsamang shield saka o. So pag pinagsama po sila, ito po yung tinatawag na so. So let's go po sa number 1. I will give you 10 seconds po. Ipapakita ko po muli yung mga English words dun po sa right side. Pendulum. Okay, punta po tayo sa number 2. Or sagwan.
Okay? And then number 3, tomb or libingan. And number 4 po, ticket. And last po, nose or ilong. Okay, I will give you some time po para i-review yung mga answers po ninyo. Okay na po ba? Punta na po tayo sa mga answers po. So for number 1, pendulum, ito po yung tinatawag na chu. Okay? And number 2, or, ito po yung tinatawag na no. Number 3, tomb, ito po yung myo. For number 4, ticket, pyo. And for nose po, last number, ito po yung tinatawag na ko. Okay po ba? Tama po ba tayong lahat? Kung mali po, maaari nyo pong muling pakinggan at isulat po kung paano po sila binibigkas at isinusulat po. Okay, for this time, dito po muna tayo magtatapos po sa rule number 2 po natin. Meron pa po tayong rule number 3. So, nandun na po yung mga complex vowels po kasama yung mga consonants. And I hope sana po ay may natutunan po kayong muli. And don't forget po to hit the like button, subscribe, and click the notification bell para updated po tayo sa mga susunod pong tutorials. Muli, maraming salamat po.